Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin, Nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagaryami, mga bubayami, sekanusan mga aryami, pagpanalamatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ano sabab na sakatano ang mga oripanian namin ibilang tanong si kung mga tao ariyaw tagyang kaya bulan na Ramadan. Ginani malami penalamat tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kada-kada kala si iku mga tungan na itano, pamilya tano, ada siran raon tan sagyang kaya bulan na Ramadan. Gapa kaya isa ka 7 gawi, 5 gawi, 2 gawi, ada penaiman tu ni kaya wafat ya, akadundo. Napun penalamat na kasi ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin iraut ka sagyang kaya bulan na Ramadan ay say niya ulan-ulan, ababarakatan, nagu-ulan-ulan ay asasalaan. Ulan-ulan ay panakpan nagyang kuto ang mga amalo na mapia. Naisay ka ginawang ka. Ginawa ko namin niraot ka sa giyang kaya bulan na Ramadan. Naandat taman ikapunaguntaman na ka. Miya kanal tano si kung mga ulama tano agyang kaya bulan na Ramadan na miya kalalay ni arga. So mga tao sa agyang kaya bulan na Ramadan na asarat titu-titu ang pumangan ni sarila si iku Allah na prilan sila no Allah subhanahu wa ta'ala. Na pag-ising ka ginawang ka, anda tamani ka benar-benar ka sa giyang kaya bulan na Ramadan. Sa katawsi ko mga ulama, namiso pa din si iku Allah subhanahu wa ta'ala, at iyan na upamabu kagyang kuto ang mga tao ang matatago si iku mga kuburiran. Na bagansiran sa bagansiran upama sa lauda paro. O di na uwad na mapamanganiran nang giraw sira na uba kami bu makakasuy sa dunia sa isa bu gawi sa giyang kaya bulan na Ramadan. Isa bu akadaun daw o di na isa akagagawi apanganiniran ang makakasuy siran sa kaya dunia ang sira no makapagaman. Nasa katano ay nakataya pipi aginawa tano enira utano sa giyang kaya bulan na Ramadan, giyang kaiman to akagagawin na gi pagampaganay akagagawin sa giyang kaya bulan na Ramadan. Napagari ko nang gelebekang ka isi kami bilang sa giyang kutua mga tao apagukuran sa giyang kaya bulan na Ramadan. Na betada ka sa plano. Upama ko kabaya ka makaapa sa giyang kutua
Ramadan ka nabutad ka sa plano. Anto na isuwa na ka sa giyang kaya bulan na Ramadan. Kagilang man tama na mapiagalabak. Na upama ko yang kutua penggelabakon nakabayayan na makapas na butadin sa plano. So parmer na irami permer ada plano niya sa giyang kutua ka permer yan. Langwan taman. So mga estudyante na igira mana namar na bubutadan niya sa plano wag yang kutua din niya ni kapag eskwela. Lagi dia manguna sa mga murid. Igira sa mga murid na yakabayayan na makaapas melalui ulama na adna plano niya sa giyang kutua din niya ni kapangali. So mga padagang ang mga pipi kapkadegang na ada mga plano ira sa giyang kutua din di kandegang. Lagi ang kaya bulan na Ramadan na kailangan siya katano nakabutadan tanwaya sa plano. Butadan tano sa plano kagi kenaba giyang kaya Ramadan na umando na yan na sumagod siya katano. Ulan-ulan na yan, mabibilang agyang uto ang mga gawin niyan. Ulan-ulan na yan, dudun na agyang kuto Laylatul Qadr. Nagina ni mala betadan tanu sa plan wanto na ipaman na mabalitan ang mga tao amal agyang kuto ama penggulan yan sa agyang kaya bulan na Ramadan. Naman ada kala mga tao ay gira lagi daya paganay kagagawi nakataterangan agyang kuto ginawa niyan. Lagi dumiyap po kaus kaniya na. Kaya tanudan niya na miya kauma subula na Ramadan na miya subu yan na ginawa niya sa giyang kutwa kapterawin niyan kapsembayang iyan kapemuasan niyan o gay napkepansin niyo apira gawin na miya dagiyang kutwa panaguntaman niya nakagimiya daw na giyang kutwa plano giyang kutwa mapipigir yan na sibu sa giyang kutwa mga paganay ang mga kagagawi na daniyan kapamalanwi giyang kutwa paman na mga gawi isi ko Ramadan laboro na giyang kutwa kurya sa pulu gawi aru matatagwa giyang kutwa mga laon ni belas mga pagari ko si kwagama Islam na matadano sa plano ato na yung mga plano na paganay ron na matadana ka sa plano na sumanga sambayang sa giyang kaya bulan na Ramadan panabenaring ka imandeukan yan sa giyang kutwa katurduang kaon panabenaring ka ida malapas ka sa bayang sa giyang kaya bulan na Ramadan eno to mga pagariya nagidalalaw o kapamuha sa amay ka daw nagyang kutwa sambayang agiso sambayang nagina ni pula uswagama mabulagan na ko tao na di ka tataruto pa nagyang kutwa ka pagagaman yan nang betada na ka sa plano tiga kailangan na ginawa ko na sumanga sambayang sa giyang kaya Ramadan na mataruto pa ka upama ko pedabasan na tiga perfect sumang sambayang sa giyang kaya bulan na Ramadan betada na ka sa plano pagari ko ang giraw ka upama 10 pa na kaminuto sada ka umawa ka to na miya ka preparado ka miya ka pagbedas ka din miya ka pangingimbusan ka din hayam miya ka piya-piya na sisi ka din sa giyang kutwa masjid sa giyang kutwa da pa nakaumagyang kutwa wakto ang kadip ka lagi ang kutwa syaitan ang kadip ka lagi ang kutwa syaitan kagi upo na ka di pa ka tetarot tupa na kepakaya di makar na giyang kutwa para tiyang asiku Allah sa giyang kutwa paman nakapagalangir ka o syaitan ka yang kaya sambo yang sagyang kaya Ramadan na inutanwa ya pemlano ya siapan tanu kagi ayah katru Nabi tanwa Muhammad na satiman saya paradu ami mitindeg ka lagi dia no paman na kagi ko maghrib na sumyul su Ramadan na sadin sa misumbo yang samar maghrib sagyang kutwa kiyaumanian na ayayin belasun Allah subhanahu wa ta'ala na 70 ang maghrib naman nagyang uto kap ketakapian
Sa mga pada ulan-ulan na sa satiman na magribab sembayangan ka. Ugay nagyang kaya Ramadan nakanungunyan kaso satiman na parado na 70 paman na imbulasun wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi di ka bumisembayang sa 70 ang magrib. Naupama ko sasabutan na kagiyang ko ito ang kalaiyan yarga na katagwa ka sa anugun. Tiga kanugun niya na ito. Ino ko ito na makasumbiyak. May pumisagyan ko ito ang magrib sa Ramadan. Na ino ko ito na makasumbiyak. 70 mga pagariya. Naupama ko ayat. Sumbiyak na kasagyan kaya Ramadan na sa tima na sunna. Dukara kata sunna. Apianin sagyan kaya Ramadan. Na aya belas yan, na lagi di kau misembayang sa sati mana faradu. Na inutan waya di pemakuti na upemlanu yagi yang kaya Ramadan. Mga pagariya, dia ko tuba ka ba sa Qur'anu kagiya penalamat tanu kami ni rautan sa yang kaya bulan na Ramadan. Na panamadaring ka imala amang gunang kasagi yang kaya bulan na Ramadan. Turduang kagiyang ko to mga sambayang ang mga faradu. Nagutur duang kagiang kutu ang mga sambayang ang mga sunna. Kapag lindunan na namiya makalala ibalas sa giyang kaya bulan na Ramadan. Nagina ni pagana yung betadan tanu sa plano so sambayang sa giyang kaya bulan na Ramadan. Pikir tanu agiyang kutu akala iyan yarga kaantano di pemukla nagwan tanu ro nakatagu isa bubaya. Lagi dia na so mga sunna napikiran ka sa tima na sunna na ayaw balas yan na faradu. Kaan ka di kibaga kagiyan ko tuwa sunna 2 rakaat. Eno itong mga pagariya, pumakot tano, kagi amay ka timbang na sumanga amal sa alungan na mauri. Na amay ka di makapasag yan ko tuwa mga sambayang ang mga faradu. O di nagalabag ka mga faradu na ayak humano nagyan ko tuwa mga sambayang ang sunna. Ay pagumano nagyang ko ang mga sambayang mga galabaka sunna. Na ay dapat nakauhiyang ko ito ading ka di kang galabaka sagyang ko ang mga sunna. Na piyakada kalaka siniya pa ka na minitabu pensagyang ka iya bulan na Ramadan aya balas yan na sa tema na farabu. Kadua matadan tanong sa plano nagyang kaya mga yang kaya kapamuasa sa ikong mga kadundo kan tigda-tigdan. Betading ka sa plano, tigagyan kaya Ramadan na aya kada kalo mga gawin yan na 20 agusyaw taman sa giyang kuto at 30. Na aya target ka, nasa ulan na pamuasa ka. Kagyo po na yung betading na ka plano, na isa ka 7 gawin, 3 gawin, na mau magyang ko tatulugawin na may kabuga ka. Kaya ya piti naga na kaya ini buta naga palano na sarakapta na pitara. Lagi tumi panana benaran na kaon. May pusag yang ko tatulugawin na kumbiyaso yang ko to apakasa naga lebok ka. Minibuga ka suka pamuasa katigir na minibuga ka panagyan ko to asambayang. Na dua-dua kan yan na pagari ko. Ang kayo to kagiyan na ipumbugakan, agyan ko ito ang mga paliwat to Allah subhanahu wa ta'ala. Agyan ko ito ang mga paliwat to Allah na upama ko ibaga ko tao na mataan na nakaindang na kunu Allah. Ipra na kunu Allah. Siksan sa kanya no Allah subhanahu wa ta'ala sa lungan na mo. Nagyang kaya turuan, sindaw, amya ko atano sa giyang kaya paganay, kaya pagasulag yang kaya Ramadan na siya pantanwaya. Ayan na pikiran ka pagariya. Nagyan ni paman na puna nagyang kutu ka pagagamang ka. Gipuna nagyang kutu ka turdua nga sagyang kutu ang mga amal. Mga paliugat tayo ni paliugat Allah subhanahu wa ta'ala. Sasabutan tano agyang kaya mga paradu. Sasabutan agyang kutu ka layan ibalas. Nagukababalo ini na paliugat terkatan wallahu subhanahu wa ta'ala ubatan na yang begakan nama ta na siksaan tanurun wallahu subhanahu wa ta'ala salungan na mori. Nagyang kaya pa kaw magyang kaya Ramadan na lagi dumiya po kawagyan ko tuwa mga ginawa tanong.
Lagi ako tuba ka ba sa Quran wa betadantan waya sama pihak pelanu. So mga kadaulo sa kaya bulan na Ramadan na pemuasaan. Lagi aya katero Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na suka pamuasa ko bulan na Ramadan na paliuga tapan farida. Aya mana na di kapakaisi ko Muslim kaya baligan mapi pamikiran. Aya penubad na karomanian. Di una kepakai uba pelepas mamuasa. Di kepakai pagariku. Api agi ang utua mga ito watana. Igira man utua kegairan na iterbiya kira padagi ang utua ka pamuasa. Nati kego may ito watana sakay di pagagaga. Akatawan na kagi ang utua ka tembengan ka sagi ang utua ginawang ka. Nakailangan din ng mga pagariko. Nagyang kaya mga kadulo si bulan na Ramadan na pumuasa tanuron. Tigar tanuron. Tigar tanuwag yang kutuwa mga saya pumakabatal si ko puasa lagi dukakan sukay no magugyang kutuwa kang bumamunan sa walay. Na ayamala tigar tanuron nagyang kutuwa kang gelebag sa marata. Marata apkila yung mata na intigiran. O baka di pangilaylay sa marata. Kenagutang ila amarata apumaginagan na ubang ka pumaginaga. Lagi din nagyan kung ka pamaginig sa mga music. Di ka pa kaisi ko mga kadundo ko Ramadan ubang ka di pa kapamaginig agyan kaya mga tagilang ka. O di nagyan kaya paman nakababaloy. O tao ang Muslim na di ka pa kayo ba di pa makinig sa music kagi sa mga ulama na yun na maraniyak o kumanira ko music na haram. Maranausong, Tagalugsong, ha? Paman na English ang mga song na di ka pa kayo mga pagarikos ko agama Islam. Lagi diyan naman muna, teruon o ngari ka, marata ka teruon o baka di teruah. O baka di pamaganta, o baka di pamaninta. Ang ito mga ulama ayat titu-titu apakah pemuasaan ayat titu-titu at tigir no tao pusa no tao nagyang ko to mga muharram marata agalabak aban yan ni manggalabak sagyang kaya bulan na Ramadan na mga pagariakan si agama Islam pananggilan tanwag yan ko to mga haram kauditan o buga ka nagyang kaya mga haram na ayakat ro Nabi tanwa Muhammad sallallahu na din yan na pagarga nagyang ko to kap kutemu tao kapetay ka ungos agug yang ko to kap kuwaw ka na din to pagarga no Allah subhanahu wa ta'ala may ka saka nabi ka na ka so pangilay na ka so pamamakin na ka so mga katero ka sugal na bekas agyang kaya mga haram ay dapat ka waya sukatan na ka na haram. Kuha ka sagyang kaya mga 5-6. Mapasangay ka sumpaw. Sako beka. Yang kaya paman na kapagalawa sagyang kaya bulan na Ramadan na may benar sa mga ulama na ususabi ko mga Muslim. Sagyang kaya paman na di ka pagusaya sagyang kaya bulan na Ramadan kagi pagistikbal na ya kamapi niya ulan-ulan na mga tawa dairan dentar ginagyang ko to amarata agal bakairan. Na dapat ka waya sukatan na ka na haram. Apke ka na ka nagupke ka no pamilyang ka. Na dinyo di mi pamuasa. Aya ka turo Nabi tanwa Muhammad na terima naman utawag yang ko to aya sukatan yan na haram. Baka din na pendugaw ipagarikusi ko agama Islam. Miyamuasa ka na, miyamuasa pun so pamilyang ka. Ugay nagyang ko to sukatan na ka na pisukat na ka sagyang ko to akandarmat. Kasumpaw, kasugal, kambilyar, o di na paman na singap kesuka sagyang ko to kapriba, api agyang ko to panganing ka, na diterima no Allah subhanahu wa ta'ala. Api agyang ko to panganing ka, na diterima no Allah. Naya penakaturo mga ulama nagyang ko to paman na anggota lawas, aayay pagtuyan na haram,
na annaru awla biha na aya kapapatutan na kebulusan ya salungan na mori naso apoy ko naraka jahannam. Na margna ang mga pagariko sa agama Islam. Na sama no to na ya pamalanwan tanu na susambo yang agusuka pusa. Nasuka pusa na kailangan na misa para yang siar katanu agi yang kutu agal lebaka marata. Pada dan tanu sa pelanu sagi yang kaya bulan Ramadan nasuka betia sa Quran. Betia tanu sa Quran. Kagigiang kaya Ramadan na syahrul Quran ulan-ulan na yaka betia sa Quran. Sikum miyangaw na mga ulama tanu supata imam na ayak kapagintawiran na igira apaman na kanaba Ramadan na diran di panampay agyang kuto agama Islam. Di sila ni mamang daw lagi do Imam Malik rahimahullah gusto sa lakawron na igira kanaba Ramadan na kumasira agyang kuto ang mga murito din na mga pedamangat mga Muslim adi sila ni maganad sa ilmu. Okay na igira miyaw magyang kaya bulan na Ramadan na ingnikira agyang kuto kapang daw kayap man na pag-usaran nilang oras silang nakabatiya sa Quran. Na dapat nakapagari ko kung matao ka matiya sa Quran na bubukol lang ka pa na matiya sa Quran. Madagal lang katanuman na matao matiya sa Quran. Uwi na sabab sa kaya kung ada plano niyan, ubab temat, kami kailangan nakatemat mga pagari ko sa agama Islam. Kababayan kagian ko ito kapakatamat, ipangasigi agian ko ito ang mga tao. Apakatamat sila sa bulan na Ramadan, ada mga tao. Apaman na kito na maka 10 makatamat. An na kito na maka 5 makatamat. Siku mga normal. Siku mga unang mga ulama, na kito na kakiran asiku kadun na ptemat sa Quran, nasipu kadun kagagawin na ptemat sa Quran. Nasa kamata umatiya sa Quran, na ino ka di batiya sa Quran. Anto na makaalang sir ka. Inom ka di pamakuti agi ang kaya pamana sa tima na batang, nasa pulo ama piyemgir ka unu Allah subhanahu wa ta'ala. Na umatamat ka agi ang kanana Quran na pire kada kalabatang yan. Pag-imbedar ka no, agi ang kaya kawayag-uyag tano, nasa ulani manto nada di tanong pero na ba paman na batano pang kami milyonaryo lang o batano paman na batano pendagang lang na mustahil at yung kadulan na yan di tanong di dagang na daw kung ba ka milyonaryo daw ron makapamasa sa traka daw ron makapamasa sa walay nasiitan usar na giyang kaya paman na oras tano sa giyang kaya Ramadan o saran tano sa giyang kutasim besi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya tapangan wag yang kaya kawiyag-uyag sa dunia, nayap man na tapangan wag yang kuto amal ama piyasa anungan na mori. Pikiran wag yang kuto amang alabalas, ay magay wallahu subhanahu wa ta'ala. So Quran na gusto ka pamuwasan, sifatan yan, sifatan yan nagyang kuto ataw, aming galabakon sa anungan na mori. Maka umatano sa anungan na mori, na pagkamasok Quran, gusto puwasa, sifatan yan nagyang kuto ang mga tao. Mga pagari ko, miyaw magyang kaya oras tanong, ayat timblai, agyang kaya di tanong ka pamagusay, na panguyatay. Uyatin niyo mga ginawa niyo sa agyang kaya bulan na Ramadan. Miya kapiyapi, agyang kaya paman na bilangan tanong. O babugi bilangan tanong, taman mapasadag agyang kaya bulan na Ramadan. Pagamal tanong saya, kagigyang kuto amal saya, na dito kapano Allah, nagugyang kaya Ramadan, napaman na limu ayan nagurila ini nagkapakamaradi si ko apoy ko naraka dyan. Pagkanin tanong si ko Allah, adi maputo lagi yang kaya taufik yan siya katano, nagudi maputo lagi yang kuto, bubaya tanong sa yang kaya kang galabag sa mapya, taga-taga panu Allah, yang kaya paman na bubaya tanong si ko amal amapya, nagupaman na makapagamal tanuron, nagutariman Allah subhanahu wa ta'ala yang kuto amang amal tanong sa yang kaya pula na Ramadan, na ino kapsubatan tanong busi ko pada oras tanong, agyang kaya mga panguyat tano insyaallah kebalaga kanu saya ay man to aturan tano na naayakap naman tano na alas 8 eno tano ronanan ini betad aturan kan tano di makapamagusay wala sangan wallah sa madagalamang siap tano lang wallah sa kaya bulan Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ada si Ustaz.